Mapagpalang araw po, Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rosa. 38 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po ay tungkol sa kapitbahay naming si Mina na nakatira sa isang liblib na lugar sa Capiz. Taong 1994. Si Mina ay isang maid na nagtatrabaho naman sa tahanan ng Mrs. Remedios na isang kilalang istriktang guro na nagtatrabaho naman sa pribadong paaralan dito sa Capiz. Mabait si Mina, tahimik na babae at maganda. Pero malulungkutin siya at madalas kong nahuhuling nakatulala. Alam ko naman kung bakit at anong ang dahilan. Palagi kasi siyang inaabuso ng kanyang amo. Kaunting pagkakamali nito ay sinasaktan na siya at binubugbog. Gusto ko na ngang magtawag ng pulis, kaso hindi ko kayang magsumbong. Natatakot akong mapagdiskitahan ng guro, lalo na't karamihan sa pulis sa aming lugar ay malapit sa kanya at ang iba naman ay miyembro pa ng pamilya niya. Sa tuwing naaawa ako kapag nakikita ko ang nagmamakaawang tingin ni Mina at ang kanyang mga palahaw, ay tumatalikod na lamang ako dahil sa sobrang pagkadismaya. Wala akong magawa. Simpleng tao lang ako pero hindi ko kayang ipaglaban ang karapatan ng iba. Nakakalungkot lang na may mga taong sadyang inaabuso ang kahinaan ng iba. Ako man ay nanggigigil sa kamalditahan ni Mrs. Remedios. Masyadong mataas ang tingin niya sa kanyang sarili at para bang tingin niya ay perpekto siya sa lahat ng bagay na ginagawa niya. Minsan ay nakakasabay ko si Mina sa pagpunta sa palengke. Napansin kong halos ayaw niyang hawakan ng asin at bawang na labis kong ipinagtataka. Nilapitan ko siya at nginitian. Hindi pa kami magkaibigan noon. Kaya naman nararamdaman ko pa ang pagkailang niya sa akin. Tinanong ko siya kung bakit bigla siyang nanghina. Tsaka nakasuot siya ng shades kapag naglalakad siya sa init ng araw. Akala ko nga noong una ay kaartihan niya lang iyon. Pero napagtanto kong baka may photophobia lang siya o yung sakit na masyadong sensitibo ang kanyang mga mata sa liwanag at sa sikat ng araw. Bahagyang maputla ang kanyang balat at kakaiba ang haba ng kanyang mga kamay. May mga kuko pa siyang parabang kay tutulis, nadala na marahil ng pagiging kulang niya sa pag-aasikaso sa kanyang sarili. Nakipagkilala ako sa kanya at sinabi kong kapitbahay nila ako. Ngumiti siya at namumulang sinabing nahihiya siya dahil naririnig ko raw pala ang malakas na boses ni Mrs. Remedios sa tuwing pinapagalitan siya. Tinawanan ko lang siya at sinabing wala lang naman iyon sa akin. Sadyang mabunganga lang talaga si Mrs. Remedios. Kaya naman nasasanay na din kami sa kaingayan nito. Yumuko si Mina at sinabing siya man ay hindi alam kung bakit parang galit na galit sa kanya ang amo niya. Mula po noong bagong dating pa lang niya sa bahay ng guro, ay palagi na itong nag-iistrikta sa kanya. Pinagagalitan siya sa kaunting pagkakamali at pinapahiya pa sa mga kapitbahay. Hindi na ban daw siya makakaalis-alis dahil wala na din naman siyang mauuwian. Nalaman kong ibinenta pala siya ng kanyang sugarol na nanay kay Mrs. Remedios para alilain ito. Hindi ko tuloy alam kung bakit mas nagagalit ako ngayon sa kanyang ina kaysa sa amo niya. May mga magulang pala talagang mas masahol pa sa hayop dahil sa sobrang pagiging irresponsable. Naghiwalay na kami ni Mina ng araw na iyon na marami na akong alam tungkol sa kanya
Mula noon, palagi na akong nakasilip sa bintana ng bahay namin. Sa tuwing nakikita kong nagdidilig ng halaman si Mina sa labas ng bakuran. Gagaya kanina, nagbubungkal siya ng lupa nang biglang lumabas si Mrs. Remedios at galit na hinila ang buhok ni Mina. Napaiyak ang babae nang pakaladkad siyang hinila papunta sa loob ng bahay habang sumisigaw sa galit ang kanyang amo. Narinig kong sinabi niyang hindi niya nagustuhan ang pagkaing niluto ng kanyang katulong. Bakit pa raw ito naging kusinera kung palpak naman ang mga pagkaing niluluto nito? Masama ang timpla nito pagdating sa pagluluto ng mga putahe. Nakita ko nang iningud-ngud niya ang mukha ni Mina sa sahig na ikinakaiyak ng kawawang katulong. Gusto ko siyang daluhan at tulungan pero binalaan ako ng aking ina at pinagsabihang huwag mangkikialam sa problema ng iba. Nakita ko nang magmakaawa si Mina pero sa halip na pakinggan ay mas sinaktan pa siya ni Mrs. Remedios. Sumigaw pa ang ginang na nakakainit raw ng ulo ang minudo ni Mina. Hindi ko na napigilang mapayuko nang marinig ang kalansingan at kalabugan ng mga kagamitan sa katapat na bahay. Pakiramdam ko tuloy ay ako si Mina. Hindi ko alam kung bakit ginagawa ni Remedios ang lahat ng iyon. Gayong sa tingin ko naman ay maayos na sinusunod ni Mina ang lahat ng inuutos niya. Bumuntong hininga na lang ako at nilisan ang bintana dahil pagkaramdam ko ay sumisikip ang dibdib ko sa mga naririnig ko. Kinagabihan, 8:00 pa lang ay nahiga na ako sa aking kama. Napasulyap ako sa bintana nang makitang nagtatapon pa ng basura si Mina sa labas ng bahay. Hindi ko lang maiwasang magtaka kung bakit. Parang napakadami naman yatang trabaho ni Mina. Gayong iisang amo lang ang kanyang inaasikaso. Naisip kong bumaba para makipag-usap sa kanya. Naisip ko rin kasing kamustahin si Mina dahil sa ginawa ng amo niya sa kanya. Lumabas ako ng bahay at tinawid ang kalsada papunta sa kanilang bahay. Hindi na ako nag-abalang kumatok dahil kaya ko namang lumipot sa likurang bahagi ng kanilang bakuran. Hindi ko alam kung bakit habang papalapit ako doon ay nararamdaman kong kumakabog na ang aking dibdib. Bigla akong nabalisa sa hindi man lamang dahilan. Nanlalamig ang aking mga kamay at nang lalagkit sa pawis na basta na lang lumabas sa aking mga kamay. May nakikita akong bulto ng babae sa sagingan pero nagtataka ako kung bakit kakaiba yata ang ikinikilos nito. Kilala ko ang damit na suot niya at alam kong si Mina iyon. Sindak akong napahinto sa paglalakad at nagkubli na lang sa bakod. Mula naman sa kinaroroonan ko ay maayos kong nakikita ang buong mga pangyayari. Si Mina, nakayuko habang may pinapahid na kung anong makintab na bagay sa kanyang buong katawan. Maya-maya pa ang katawan niya ay nahati sa dalawa. Ang kanyang likod ay nagkaroon ng pakpak samantalang tinubuan siya ng pangil at matatalas na kuko. Nanlilisik ang kanyang mga mata at saka lumipad palayo. Nasindak ako sa aking nakita at hindi nakapagsalita. Tila ako napipi sa aking nasaksihan. Anong klaseng nilalang si Mina? At bakit naputol ang kanyang katawan? Kahit natatakot ay hindi ko naman mapigilan ang pag-usbong ng aking kuryosidad. Kaya naman pinakinggan ko kung saan banda ang ingay ng pagkampay ng kanyang mga bakbak at tinungo ko kaagad ang lugar. Nalaman kong papunta siya sa kabayanan, ngunit nagkubli lang siya sa madilim na bahagi ng kakahuyan. Hindi ako nakatais
at umuwi na lang ako sa takot na baka mapansin niya ako at mapagdiskitahan. Nagtatatakbo akong umuwi sa bahay at nanginginig na nagtago sa ilalim ng aking kama. Bigla akong natakot nang maalalang ang mga kagaya niya ay isa nga palang manananggal. Kahit may nalalaman akong lihim sa kanya, ay nagpasya akong huwag itong ipagsabi sa iba. Tingin ko naman ay hindi niya kontrolado ang kanyang isipan kapag sinasapian siya ng pagkaaswang. Kahit nakahiga ako sa kama, ay hindi ko maiwasang magpabiling-biling sa higaan. Hirap ako sa pagtulog at halos para bang palaging may nakatingin sa akin kahit wala naman. Bandang 3:00 na ng madaling araw nang may marinig akong ingay mula sa labas ng bahay. Kaya nagpasya akong silipin kung ano ang ingay na iyon. Nakita ko naman ang bulto ni Mina. Sa pagkakataong iyon ay buo na pero may nadagdag. May hinihila siyang sa tingin ko ay katawan ng isang walang malay na lalaki at papasok na siya sa likod bahay. Kinabahan ako at masama ang kutob ko. Hindi ko alam kung anong meron at para bang serial killer siya na nanghihila ng tao papasok sa bahay ng amo niya. Kabadong pinagmasdan ko siya habang pilit niyang pinagkakasya ang bangkay ng lalaking iyon sa maliit na tila bodegang hindi ginagamit ni Mrs. Remedios. Hindi na ako tuluyang nakatulog noon dahil sa nakita ko. Kinaumagahan, maaga namang umalis ng bahay ang amo ni Mina para magpunta sa trabaho. Napansin kong masaya ang aking kaibigan. Kaya pilit kong kinalamutan ang lagim na nakita ko sa kanya kagabi. At binati pa siya ng magandang umaga. Nakita ko siyang pupunta sa likod bahay. Samantalang ako naman ay nagwawalis ng bakuran. Hindi na siya muling lumabas pa kaya naman naghanap ako ng paraan para masilip kung ano nga ba ang ginagawa niya. Nagtaka ako kasi nakaawang ang pinto sa likod. Gayong sa pagkakaalam ko ay mahigpit na ipinagbibili ni Mrs. Remedios na isarado ang mga pinto kapag wala siya sa bahay. Patiyad akong gumapang papunta sa pinto at sumilip doon. May naririnig akong nagtatadtad ng kung ano sa may kusina. Kaya nagpasya na akong pumasok. Wala naman akong balak batiin si Mina dahil alam kong bawal ang ginagawa ko. Hindi ko maiwasang sumama ang pagkaramdam matapos kong makita kung ano ang tinatrabaho ni Mina sa kusina. Tinitilad niya ang bangkay ng isang tao. Tingin ko ay ang biktima niya ito kagabi. Nanginig ang aking mga tuhod at dahang-dahang umatras palabas ng bahay. Ang balak kong magtagal ay hindi ko na nagawa pa sa takot na mahuli niya ako. Tingin ko naman kay Mina ay nasa tamang isip pero hindi ko lang maintindihan kung bakit at paano niya nasikmurang kitilin ang buhay ng isang inosenteng tao at paghiwa-hiwalayin pa ang karne nito na parang baboy. Tulala ako buong araw na kahit ilang beses pa akong tinanong ng aking ina ay hindi ko man lang magawang sumagot. Natatakot ako sa isiping may kasama akong aswang na nakatira sa baryong ito. Kahit na ba magkaiba kami ng bahay, ay maaamoy pa din niya kami. Iniiwasan ko si Mina sa takot na baka maisipan niya akong itulad sa kanyang mga naging biktima. Tuwing sumasapit kasi ang gabi ay hindi na ako mapakali dahil alam kong oras ng paglabas ni Mina. Lalo na kapag kabilugan na ng buwan. Kumpirmado na nga na siya ay isang manananggal. Ngunit walang nasasayang sa kanyang mga biktima. Pinaghihimay niya ang mga laman nito buong gabi at pinagtsatsaga ang lutuin. Tsaka ipinapakain kay Mrs. Remedios.
Minsan nga ay ginusto kong umiyak nang makita kong may taga-ayos ng aircon ang pumasok sa bahay sa tapat at hindi na nakalabas pang muli. Kung ganoon ay sigurado na akong may kinalaman na si Mina sa mga nangyayaring pagkawala. Pero kagaya noong una ay hindi ko talaga siya kayang ipagsabi sa iba. Naisip ko kasi, pasalamat si Mrs. Remedios at hindi man lang niya nakita kung paano nagbagong anyo ang kanyang maid na manananggal. Dahil kung nagkataon ay maaga niyang makikita ang impyerno. Ikalawang taon na ni Mina sa bahay ng kanyang amo nang magsisigaw si Remedios isang araw. Gimbal siyang nagpatawag ng pulis dahil may nagtagpuan siyang mga bangkay sa loob ng bodega ng kanyang bahay na mga tira-tirang buto na lang. Inimbestigahan ang nangyari at lumabas na si Mrs. Remedios ang tinuturong salarin. Mukhang ginawa ni Mina ang lahat para makarma ang kanyang napakasamang amo para makaganti man lang sa mga pagmamaltrato nito sa kanya. Si Mina naman ay basta na lang nawala na parang bula. Hindi ko na nakita pa kahit kailan at kahit magpasa hanggang ngayon. Gayunpaman, may mga napapabalitang bangkay sa kabilang baryo. Nahula ko ay mga biktima ni Mina na inabutan niya sa kalagitnaan ng gabi. Ang kaibahan nga lang, mga taong tinuturing na salot sa lipunan ang mga binibiktima niya at pinapatay. Si Mrs. Remedios ay nakiusap at hiniling na imbestigahan ulit ang kaso. Ngunit mas lalo siyang nadiin, lalo na't may mga nagre-report na iilang concerned citizen ukol sa pagmamalupit niya sa kanyang nawawalang katulong na baka raw kinarni din ng guro dahil may mga parte ng katawan na natagpuang nakatago sa freezer ng kanyang ref. Alam ko ang totoo pero hindi na ako nagsasalita dahil gusto kong manatiling sekreto na lang ang katauhan ni Mina na nagiging manananggal sa gabi. Naniniwala akong mabuti siyang tao at napilitan lang na ilabas ang pagkalimaw para ipagtanggol ang kanyang sarili. Sa ngayon, nakalaya na si Mrs. Remedios pero palagi nang may nakabantay na private nurse sa kanya. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Mabuhay po kayong mga chong. Rosa po ng Cabis.